Hello guys, it's Christine and this is our family budget. So today pag-uusapan natin paano ba magsimula at kumita sa YouTube. So dahil kinukulit nyo ako lagi sa Facebook, sa Instagram, dito sa comment section natin about kung paano ba kumita sa YouTube, paano ba magsimula sa YouTube. Kaya eto na, pag-usapan na natin ngayon na agad-agad na. So yeah, let's start! Alam ko to guys, lahat ng mga tip na ibibigay ko sa inyo is alam ko makakatulong sa inyo dahil ito yung mga experiences ko na gusto kong i-share sa inyo talaga. So simulan natin guys. Number 1, pinakauna-unang mga start upload, yun naman yung pinaka-basic. So, yun yung pinaka-basic na dapat mong gawin is, dapat mag-start ka na mag-upload. Hindi ngayon, hindi bukas. As in ngayon na. Now na. Huwag mo nang, wala nang dapat irason pa. Kundi ngayon na, start ka na. And ang pangalawa naman guys is do the research. Kailangan mong mag-research, okay? Normal lang nasasabihin mo, hindi ko alam kung paano to, parang narag ka pa kung ano yung mga dapat mong gawin. Pero, pinaka-importante, kailangan mo mag-research. Ang daming mga, ang daming kasing mga YouTube videos na nag-share nila kung paano mag-start, step by step. So, i-search mo lang sa YouTube guys, ang daming mga videos na ganon. Tsaka normal lang na malito kayo. Normal lang yan, huwag kayo mag-alala. And ang pangatlo guys is yung content. So, ito yung pinaka-importante guys, kasi maraming mga hindi ko naman masasabi na successful ako sa pag-YouTube pero masasabi kong etong pag-YouTube ko is wala akong tinapakan na tao, wala akong parang sariling sikap ko talaga to, hindi ako umasa sa ibang mga YouTubers, ganun, parang pinagsumikapan ko talaga na umabot kasi nasa 8,000 na tayo guys. Imagine mo yun, diba? In 2 years, parang at least naabot ko yun ng ganon. And so, napaka-importante yung ng content doon sa pag-YouTube guys. Sasabihin ko sa inyo yung mga yung daily vlogging, yun naman yung pinakamadali talaga. Yun yung pinakamadali na pwede nyong gawin kasi easy lang naman yun. Pero yung gumawa ka talaga ng yung mag-film, kung sasabihin na mag-daily vlogging ka, wala talagang manonood, diba? Kung nag-start ka pa lang sa YouTube, ito yung ma-advise ko talaga. Huwag ka muna mag-daily vlog kasi yun din yung ginawa ko noon na mali. Huwag mag-daily vlog kasi syempre hindi naman tayo artista, hindi naman tayo kilala ng mga tao, so hindi naman sila interesado kung pinupost mo dyan na may bago kang damit na ganito, ganyan, diba, kung yung mga araw-araw na pamumuhay mo, hindi sila interesado kasi hindi ka naman nila kilala. Para bang kailangan mo munang mag-establish ng inyong pangalan or yung parang yung channel mo na magkaroon ng sarili mong content, kung ano ba talaga. Kailangan klaro na sa'yo kung ano talaga yung content na gusto mong ipaabot sa mga manonood. So, kailangan yung mga informative, yun yung dapat mong gawin, yung mga ganong mga videos, yung informative na talaga makakatulong sa tao. So, that way, yung mga tao, parang ma-invite mo sila na manood sa videos mo, diba? Parang kagaya sa akin, yung naisipan ko lang yun noon na kailangan informative yung ipapaano ko, hindi yung nonsense, kailangan informative na makakatulong sa ibang tao, diba? So, yun, napaka-importante ng content, kung ano talagang content na gusto mong ipaabot sa kanila, hindi lang yung daily vlogging lang. So, yun, kaya hindi ko mai-advise na mag-daily vlog kung nagsisimula ka pa lang. Okay lang mag-daily vlog, no? Kung talagang medyo nakapag-establish ka na yung pangalan, diba? Pero kung nagsisimula ka pa lang, kailangan mo munang mangangalat ka pa lang ng mga subscribers o yung mga manonood. So, dapat ganun yung gawin mo. So, dapat klaro kung ano yung content na gusto mong ipalabas. Hindi lang yung basta lang makapag-post ka ng video kung nagsisimula ka pa lang. Yun yung pinaka-importante. Yung pang-apat, na sobrang importante din po guys, yung thumbnail at saka yung title.
So, yung thumbnail guys, yun yung nakikita nyo. Pag hindi nyo pa ino-open yung video, nakikita nyo yung thumbnail na nakalagay sa example na ginagawa kong thumbnail. Yun yung lumalabas before mo i-click yung video. And then yung title guys, yun yung nasa baba ng video. Or like sa video, meron din dito sa side niya, yung title niya. So, yun yung title niya. So, kaya, importante na mag-research. Okay? Kailangan mag-research yan dahil swerte kayo dahil sinasabi ko sa inyo to dahil noon talaga kakapakapa ako. Wala naman ako kakilalang mga YouTuber na pwede ko mapagtanungan. Pero, alam mo yun, kailangan mo magsariling sikap din talaga. Thumbnail guys is actually, kailangan mo lang mag-screenshot. Kung man sa cellphone mo, di ba, kailangan mo mag-screenshot doon kung saan mo, kung anong picture yung gusto mo i-thumbnail. Tapos, i-edit mo yun doon sa photo editor, ganon. And then, yung size niya is dapat 16 by 9. Pero kung hindi mo pa alam yan, alam ko kung first time mo pa or kung baguhan ka pa sa YouTube, malilito ka talaga. So, wag kang malito. Hindi naman okay lang na hindi mag 16 by 9 or hindi wala sa sizes ng YouTube ang yung thumbnail. Okay lang. Normally yung kung first time mo. Dahan-dahanin mo lang guys. Huwag mong i-ano dan sa utak mo dahil mababaliw ka. Okay? So, dahan-dahanin mo lang. Okay? Mag-start ka muna dun sa pag-upload ng video, mag-research. Ganun, yun lang muna. Huwag mo munang Pero importante din yun talaga yung thumbnail. And then, yung title naman, sobrang importante din nun. Dahil doon sa title, doon pag may nagsisearch doon sa start pa lang kayo, kailangan nyo pa ng views, kailangan nyo pa ng manonood, diba? So, kailangan mong mga title na searchable. Ano yung mga searchable na title? Like, how to make pancake. Kagaya yun sa akin. Yun yung talagang nag-boom talaga na video ko. Yung how to make pancake. Paano gumawa ng murang pancake. Yun, mga word na paano. Yun yung searchable means yun yung parating sinesearch ng mga tao sa YouTube. Yung mga paano kumita ng pera, paano mag-ipon ng pera, yung mga ganong mga bagay. English naman, how to, yung mga ganun, how to make ganon, how to make ganyan. So, ganun yung mga searchable. Dapat ganun yung mga title mo. So, sobrang napaka-important din kung nagsa-start ka pa lang, okay? Pero, okay lang naman kung hindi mo i-searchable yung pero yung inihinayin lang muna natin kasi malilito kayo kapag first time nyo pa kasi may mga words sa YouTube na siguro hindi nyo pa masyadong maintindihan. Pero ayan, normal lang yan guys, huwag kayong mag-alala. Pinagdaanan din ng mga YouTuber yan, pinagdaanan ko din yan. Fifth naman, ang panglima is kailangan mo siyang i-share. Importante itong i-share ninyo sa Facebook, Instagram, lahatin mo na, Twitter, kung saan-saan pang mga websites na pwede mong First time talagang mahihiya ka dahil ako din noon nahihiya din ako kasi baka malaman ng mga ko. Pero yun nga guys, continue lang sa pag-share yung video mo kahit walang mag-like, kahit walang mag-share or manood doon sa yung just continue lang guys, wag kang mahiya kasi ako noon nung sinishare ko sa sa Facebook, nung gumawa ako ng Facebook page, tapos sinishare ko sa original na face, tapos sinishare ko sa Facebook ko na yung talagang personal, kahit walang mag-like. Sabi ko kay Papa noon, kahit walang mag-like, as in isa talaga wala nagla-like, diba? So, ngayon at least yun meron na. Pero ganun talaga, normal lang yun. Kailangan mong ipaalam sa mga tao na, oy, meron akong video sa YouTube, ito yung ginagawa ko sa YouTube, para alam nila. Kasi syempre, kaya naman walang nanonood sa videos mo or kaya walang nagla-like kasi hindi naman nila alam yung ginagawa mo talaga, diba? Pang-anim naman guys, is yung subscribers and views. Hindi naman padamihan talaga ng subscriber kasi nung nag-start ako sa YouTube, kahit nung subscriber ko is 100 lang, 100 pesos. No, 100 subscriber lang yung aking subscriber noon. Pero meron akong video na umabot ng 100,000 that time, diba? So, imagine, yung 100 subscribers lang, umabot ng 100,000 yung view. So, depende kasi yun sa content na sinishare mo. So, diba? Hindi yun sa dami ng subscribers.
Sa subscribers naman guys, ito para sa akin lang to wag palaging mag-ano ng sub to sub, ganon. Kung okay lang naman yun, pero ang tendency kasi na mangyayari nun guys sa sub to sub is, yes, marami kang subscribers, pero hindi naman sila nanonood sa'yo. Kasi, diba, parang inano mo lang sila na mag-subscribe sila sa'yo, pero actually hindi sila. Ako sa sarili kong, this is my lang opinion. Never akong nag-ano ng sub to sub. Ganun, never, as in never. Hindi ako umaasa sa ibang tao. Talagang pinrove ko sa sarili ko na kailangan pagsumikapan ko talaga na makuha yung mga subscribers talaga na talagang manonood sa videos ko. Ayokong mag-subscribe lang sila na hindi naman nila pet yung aking topic, or hindi naman talaga sila nagbabudget, or hindi naman talaga sila hindi naman lang gusto yung mga ginagawa ko mga videos. So useless din. So, may mga ganun kasi. And then, yun naman may advice ko. And then, sa views naman, guys, sa views ko talaga kumikita. Sa views, hindi sa subscribers. Pero, nakakatulong yung subscribers kasi, doon kasi tumitingin yung mga ibang mga viewers na, ay, madami yung subscribers mo. So, okay pala to siya. Okay, mag-subscribe na din ako. So, nakakatulong din siya. And also, doon sa mga companies, like, ko-contact sila sa iyo. So, sa akin, may nagko-contact sa akin through email. Pero, syempre, kailangan natin, kung hindi naman makaka-benefits yung, iano mo. Pero, hindi naman talaga yung mga pabongkat talaga ng mga gusto mag-sponsor. Mga pa-char-char lang yan, diba? Ganun. So, ganun yan siya. And then, sa views, yun yung, doon ka kumikita talaga. Pero, depende kasi yan, guys. Para siyang artista ba? Na parang, kung maliit ka pa, kahit marami, ang kumalit pa yung medyo nasa dugyot ka pa, parang maliit pa yung talent fee. Pero habang tumatagal, parang lumalaki na yung talent fee mo. Parang ganon, yun sa YouTube. And yun, napaka-importante ng subscribers at saka sa views kasi konektado talaga sila. So, ganon. Pang-pito naman guys is yung consistency. So, sobrang napaka-importante nito, maging consistent sa yung ginagawa. Kaya na sinasabi ko, 2 months na kaming walang internet, pero tinatry ko talaga na makapag-upload regularly. Dahil, dahil gusto ko talagang kumita. Kasi, may mga ideas ako na gusto kong i-share. Parang uhaw ako na ma-share lahat yung aking mga kaalaman. Alam mo yun? And then, yung consistency talaga importante. Hindi rason yung ang dami mong reason out na okay, hindi ako makapag-upload kasi ganito, kasi ganyan, kasi ganito, kasi ganyan, ang dami mong reasons. Pero actually, kung talagang pursigido ka na ipagpatuloy yung ginagawa mo, kasi naman sa YouTube guys, hindi naman basta lang kumita ka, kasi alam mo, kagaya sa ginagawa ko, gusto kong i-share sa inyo yung mga ideas ko, yung mga kaalaman ko, o yung gusto kong ma-inspire din kayo. In return, nabibigyan nyo din ako ng pagkakataon na mas malagaan ko yung anak ko kasi kumikita ako na nandito lang sa bahay. Mas nagkakaroon ako binibigyan nyo ako ng opportunity na mas malagaan ko yung family ko, mas ano mo yun, mas ano yung gusto ko, kasi gusto ko talaga nandito lang sa bahay, ayoko magtrabaho sa labas, gusto ko andito lang. So, yun din yung ipinagpapasalamat ko din sa inyo talaga. Kung alam nyo lang kung gaano ako thankful sa inyo talaga, sobrang thank you talaga. Kung alam nyo lang talaga. And then, yun lang lahat guys. And then, my last advice, hindi na ito kasama sa 1 to 7 na aking ang last advice ko sa inyo, kung gusto nyo talagang kumita ng pera, gawin nyo lahat yung mga sinabi ko dahil napagdaanan ko lahat yan. Pero, sasabihin ko sa inyo guys, pag nasa-start ka pa lang sa YouTube, huwag mong iisipin yung pera, kung paano ba ako kikita ng pera, kasi ang dami nag-message ka sa Facebook. Paano magkumita ng pera? Kikita ka naman talaga ng pera sa YouTube, pero hindi ganoon kadali. Kailangan mong pagsumikapan, 'di ba? Kailangan mong pagsumikapan. Basta just follow dun sa aking mga sinabi, kasi yun talaga. And then, kasi kung iisipin mo yung kikitain mo sa YouTube, mababaliw ka guys. Kasi alam nyo ba, nung nag-start ako mag-YouTube, nung kumita ako ng centavos lang akin, ang saya-saya ko na. Pero ang sobrang tagal na panahon yung ginugol ko para makuha ko, para magkaroon ako ng sahod buwan-buwan, hindi ganoon kadali. So,
ano lang, continue upload, yung mga informative na videos para mas mabilis kung kumita, kumita, ganon guys. So, yun lang yung may advice ko sa inyo. So, I hope you guys enjoy, sana ay may natunan kayong ganyan sa aking mga sinabi, and nahihirapan din ako mag-film kasi sobrang ingay. So yan, hindi reason na hindi ka makapag-upload kasi nga ako dito kaya sobrang ingay. Pinopost ko lang para lang talaga matapos itong video na to. And yun, huwag kang mag-listen out. Start upload now. Wala nang patupik-tupik pa. Go na guys. So yun, see you in my next video guys. And follow nyo pala ako sa Facebook, Instagram, Our Family Budget. And don't forget to subscribe and like and share this video para marami din na tayong makaalam sa mga ginagawa natin dito sa YouTube. So, see you in the next video, guys. Babush! Bye-bye!